Isang mapagpalang araw po sa ating lahat, mga minamahal ko pong mga kaibigan. At narito po, tayo may panibagong pagkakataon pong muli upang mag-aral ng banal na kasulatan. Okay, meron lamang pong ilang katanungan po sa inyo. Gusto, nyo, gusto ko pong pag-isipan nyo ang mga bagay na ito. Kapag po kayo bilang isang tao ay naranasan po ninyo na kayo ay merong isang malubhang sakit. Isang sakit na magdadala po talaga sa atin na mas madali po tayong mamatay o pumanaw sapagkat alam po natin ang na mangyayari din po iyon. Pero dahil sa mga sakit na iyan, ay mararamdaman natin yung pagkalungkot, pagkabagot sapagkat napakahirap. Isa po dyan yung mga sakit na kanser, o lalo na yung kanser, isa na yan, siguro dyan natin ituon yung at aking mga tanong sa inyo. Kapag ka ikaw ay na tagpuan na meron kang sakit na kanser, for example sa mga kababaihan ay sa dibdib, minsan ay sa paa, sa tuhod, or bone cancer, ay ikaw ay dapat maoperahan. At kapag ka ikaw ay maoperahan at tatanggalin yung cancer na iyan, minsan napuputulan tayo ng paa, ng binti, natatanggalan ng dibdib, at kung ano-ano pa, ay iisipin natin na napakasakit ng ating mararamdaman. Ngunit ang tanong, sa ganyang kalalagayan, ay anong mas pipiliin natin? Tiisin natin yung sakit upang mas mahapahaba pa yung ating buhay. Ang sakit na magdudulot sa atin na magkaroon tayo ng panibagong buhay o mas mahaba pang buhay, o hindi natin ito gagawin at tahayaan na lang natin na tayo ay malugmok sa agarang kamatayan. Yun po yung ating pag-aaralan ngayon pong ang araw na ito. Hinihilingan ko po kayong lahat na tayo po sumandaling yung moko para po sa ating panalangin. Ama namin Diyos, nagpapasalamat po kami. Sa kabila ng aming nararanasan sa aming buhay, may pagkakataon po kaming mag-aral muli, magsaliksik ng inyong banal na kasulatan sapagkat kami po ay nagahanap ng buhay na walang hanggan. Samahan niyo po kami, tulungan, po namin, tulungan niyo po kami, masakit man po ang aming nararamdaman, ang aming matatagpuan, ngunit ang kapalit naman po nito ay ang buhay na walang hanggan. Turuan niyo po kami magtiwala sa inyong mga salita at upang kami magmana ng buhay na walang hanggan sa katapos-tapusan ng daigdig na ito. Ito po'y aming dinadalangin, alang-alang po lamang sa pangalan ng Panginoong Yesus. Amen. Ang ating ko ngayon ay nakatuon po dito po sa Revelation of Jesus Christ, nakatuon po dito kung ano yung pahayag ng Panginoong Yesus sa mangyayari po sa buong sanlibutan, kasama po tayo, sa huling kapanahunan ng mga panahon. At ang ating pong topiko ngayon na malimit pinag-uusapan pa mula nung una, at pinagtatalo ano ba talaga itong tinatawag po nating Mark of the Beast o yung tinatawag po nating 666 Sabi po ng iba itong 666 or Mark of the Beast sa chapter 13 po ng Revelation o ang pahiyag, ito Ituro po ay ang tatlong numerong anim na nakatatakpo sa noo ng tao. At sabi naman po ng iba, ito daw pong 666 na ito ay nakatatak naman bilang barcode upang tayo pong lahat sa ating pagbili, sa lahat ng ating bibilihan, ay kung wala po tayo nitong barcode ng 666, ay hindi po tayo makakabili. Ngayon po sa topic kong itong ating pag-aaralan, ay nakalo, naka, nakatuon po sa pag-aaral po o sa topic kong ito, sino po ba ang beast na tinuturo ng Biblia at ano po ba itong tatak na 666. Ang sabi po sa Revelation, Revelation reveals Jesus' truth and exposes Pag-aaralan ng aklat po ng Revelation, pahayag o apokalipsis, Ati pong matatagpuan kung ano po yung ibinubunyag ng Panginoong Hesus about po sa katotohanan at kung ano naman po yung pandadaya ni Satanas sa buong sanlibutan. Tatandaan po natin, ang Biblia po ay magtuturo po sa atin patungo po sa buhay na walang hanggan. Ano po? Ituloy po natin. Atin pong buksan ng ating mga kasulatan, banal na kasulatan sa si Revelation o Pahayag Apokalipsis. Sa chapter 13, ang talata po ay isa. Ang sabi po dito po natin bago po magpatuloy dito sa talatang susunod ay atin pong uh, pansinin kung bakit nakakakita요 ng mga minsan ni imposibleng bagay sa banal na kasulatan may dragon merong leopardo na may pakpak leon na may pakpak merong halimaw na may apat na ulo at sabi ng mga kaklasiko na nagbasa po nitong banal na kasulatan dito po sa aklat ng revelation ay sila ay eh, takot na takot at nabasa nila yung mga halimaw na lumabas sa huling panahon. Tatandaan po natin, ang aklat po sa propesya ay marami po diyan malimit ay hindi mga literal na bagay. Meron po tayong tinatawag na prop prophetic symbol. Sa makatuwid kung ano po yung mga nababasa natin na minsan iniisip natin na hindi makatotohanan, yan po ay meron pang ibang kahulugan. Kaya nga po, sabi dito sa Revelation 17.15, Sinabi rin sa akin ng anghel, ang nakita mong mga tubig na kinauupuan ng babae ay mga lahi, mga bansa, at mga wika. Sa makatuwid, ang sabi dun sa ating talata, ang halimaw ay umahon sa tubig. At sa pamamagitan nito, yung malalaman natin, alin ba ang tubig na kinaahunan o pinanggalingan ng halimaw. In Bible prophecy symbols, katulad ng nasabi ko sa inyo kanina, water symbolize... mga tao o ito po ay mga tao sa ating paligid. Ang sabi naman ng Daniel 7:23, ganito ang Balikan po natin ang biblical symbol ng prophecy. O Bible prophecy symbol, pag sinabi po nating beast, yan po ay nanganguhulugan po ng political power. Kaya nga po, sabi sa Revelation 13 verse 2, ang halimaw ay parang leopardo, ang mga paan nito ay tulad ng mga paan ng oso, at ang bibig ay parang bibig ng leon. E ng dragon sa halimaw ang kanyang sariling lakas, trono at malawak na kapangyarihan. Pansinin natin, balikan po natin mga minamahal po, mga minamahal kong mga kaibigan, ang aklat ng Daniel sa Kapitulo 7. Sa aklat ng Daniel, ang political power ng Babylon ay pinagkalooban ng symbolical symbol, a uh, prophetic symbol na leon na may pakpak. Ang Medo-Persia pagkatapos ng Babylonia ay oso na merong tatlong ribs o tadyang sa kanyang mga bibig. Ang Greece, sa pamumuno ni Alexander the Great, ang political power niya, ay pinangahulugan na sim ang simbolikal nito ay hayop o leopardo na may apat na ulo at maraming uh, apat na pakpak. Nangangahulugan itong apat na ulo nito, pagkatapos ni Alexander the Great, ay pumalit sa kanya yung kanyang apat na general. At ang huli, ang Rome ay hindi may paliwanag ni Daniel kung anong klasing halimaw sapagkat ang nakasulat doon sa talata ay sadyang nakakakilabot. O nakakapangilalas, hindi niya may palwanan sa sobrang nakakatakot na halimaw ang kanyang nakita na sinisimbolahan naman ng apolitical uh, power ng Roma. Balik po tayo sa Apokalipsis 12.4 para malaman naman natin kung sino yung dragon na nagbigay ng kapangyarihan dito sa halimaw. At tumayo ang dragon sa harapan ng babae na malapit ng mga anak upang lamunin ang anak ng babae pagka panganak niya. Kung ating pag-aaralan itong babae ito at itong anak niya, ang anak na tinutukoy ng Biblia dito ay walang iba kundi ang Panginoong Jesus. Sa Bible prophecy symbol, dragon represent Satan o ang dragon ay nagirepresenta para kay Satanas. Sa makatawid, si Satanas ang nagbigay ng kapangyarihan doon sa halimaw na umahon sa dagat sa Revelation chapter 13 kung saan nakatuon ang ating pag-aaral. Mapapansin natin itong Revelation uh, chapter 12, Satan used pagan Rome to destroy Jesus. Ginamit ni Satanas ang pagan Rome upang isirain ang messianic mission ng Panginoong Jesus. Kagaya ng sinabi sa talata na ang dragon ay kanyang gustong patayin ang ipanganganak na bata ng isang babae. Saan po natin matatagpuan yan? Pansinin po natin, Pontius Pilate, Roman governor, Pilate sentenced the death of Jesus. Once again, si Satanas, ang dragon ay ginamit ang pagan Rome sa pamamagitan ni Pilate o Roman governor Pilate upang pagpasyahan ang pagkamatay ni Jesus nung siya'y namatay Roman emblem sealed Jesus tomb and Roman soldier guard it Satan the Roman the the, the the Rome the the pagan Rome o yung kapangyarihan ng political ng Romano ay ginamit ang mga sundalo nito upang iselyo ang tomb ni Jesus. Once again Satan used pagan Rome. Ngayon ang tanong Who did pagan Rome give its power throne and great authority? Pagkatapos ba ng pagan Rome, kanino niya ipinasa ang kapangyarihan, kapamahalaan na binigay ni Satanas sa beast na ito? Ang tanong, who is the beast? Kailangan natin pag-aralan itong anim na identifying characteristic o yung tinatawag natin na kakayanan o yung mga ginawa o Uh, pag sinabi natin karakteristik, ay malalaman natin kung sino ba, kung ano ba yung gagawin nitong bis na ito o yung mga kaya niyang gawin sa buong sanlibutan. Six identifying karakteristik. Anin po ang ating isa isahin Ang una, authority from pagan room. Ang bis na ito po, sabi ng Biblia sa ating pag-aaral, ay eh, meron itong kapangyarihan, otoridad na nanggaling sa pagan Rome Ayon kay Professor Labianca, uh, La Professor of History, University of Rome. To the succession of the Caesars came the succession of the pontiffs of the Rome. Pag sinabi po nating pontiffs, yan po yung mga papa na dumadalo po sa atin. Yung mga papa na namumuno po sa Iglesia Romana sa Rome. Sabi pa niya ni Professor Labianca, when Constantine left Rome, he gave his seat to the pontiff. To the pontiff. Kaya nga po, sino pong namumuno doon sa pagan Rome, pinamumunuan ito ni Constantine the Great. During the Dark Ages, si Constantine the Great din mismo, ang gobernador na pumirma upang ilipat po yung kabanal-banalan ng Sabat sa pagsamba po ng linggo na ayon po sa mga nauna nating napag-aralan. At ang sabi dito sa Apokalipsis 13 verse 2, at dakilang kapamahalaan. Kaya nga po, after Constantinople, ito na po ay pinamala, pinamahalaan ng mga papa sa bayan ng Roma. Kaya nga po mapapansin po natin ang bayan ng Roma after po ni Constantine the Great ay ang papa na po ang pinakamataas na otoridad sa bansa o sa bayan ng Roma. Sabi nga po ni Stanley, Stanley's History Page 40, the popes filled the place of the vacant emperors of Rome, inheriting their power, prestige, and titles from paganism. The papacy is but the ghost of the deceased Roman Empire sitting crowned upon its grave. Kaya nga po, napag-aralan po natin mga minamahal ko pong mga kaibigan, after na gamitin ni Satanas ang pagan Rome, after bigay ni Satanas o ng dragon sa pagan Rome ang kapangyarihan at kapamahalaan sa pamamagitan po ni Constantine the Great at lahat ng mga gobernador para mapuksa ang ministeryo ng Panginoong Jesus, ay Pagkatapos dito, hindi po doon naputol ang kapangyarihan sapagkat ipinasa ni Constantine the Great o Constantinople ang kanyang kapangyarihan, kapamahalaan sa mga papa o sa mga pantips sa bayan o sa bansa ng Roma. Kaya nga ang sabi po dito, the beast is not a person, it is a religious political system. Maliwanag po mga minamahal kong mga kaibigan na yung bis na ating mababasa sa aklat ng pahayag o revelation, hindi po ito literal. Ito po ay isang religious political system. The bis in Revelation 13 describes a religious political system grew up out Of Rome Sa pamamagitan ng pamamahala ng mga papa sa, sa bayan o sa bansa ng Roma, itong religious political system ay lumago na nagmula po dito po sa Roma. Kagaya po ng ating pananampalataya ng Romana-Katolika, ito po ay nanggaling sa kanila sapagkat ito po ay na ng ating bayan na dinala ni Ferdinand Magellan. Revelation 13 verse 8 at ang lahat ng nangananahan sa lupa ay magsisisamba sa kaniya na ang kinakaniyang ang kina pangalan ay hindi nasusulat sa aklat ng buhay ng kordero na pinatay buhat ng itatag ang sanlibutan. Malino na sinasabi na ang lahat ng nangananahan sa lupa ay magsisisamba daw po dito sa kapangyarihan na ibinigay ni satanas o ng dragon yung pong mga tao na hindi po tumanggap sa ating Panginoong Hesus o sa tu at lalo tigit sa turo ng ating Panginoong Hesus. Kaya ang ikalawang karakteristik, ang una, ito po ay may otoridad na nanggaling sa pagan Rome pagkatapos po ni Constantinople. Ang pangalawa, ito po ay worldwide religious power. Pag sinabing worldwide, worldwide religious power, meron pong paniniwala, pananampalataya o turo ng isang relihiyon, ito po ay pang sanlibutan. Pag sinabi pang sanlibutan, tingnan po natin kung ang iglesyang ito ay talagang sumakop sa buong sanlibutan o kung saan man po kayo magpunta, ay talagang naandoon din po ito. Susunod, Revelation 13 verse 5. At binigyan siya ng isang bibig na nagsasalita ng malalaking bagay at mga kapusungan. Isang karakteristik po nito mga kaibigan, itong halimaw na tinutukoy dito, yung beast, ito daw po ay nagbibigay ng mga sa bagay na may kapusungan. Ngayon ang tanong, pag sinatin, sinabi po natin kapusungan, ibig sa English ito po ay blasphemy. Ano ang pagkakapaliwanag ng banal na kasulatan tungkol sa salitang kapusungan or blasphemy? Paano ay pinaliliwanag ng Biblia ang salitang kapusungan? Buksan po natin ng ating mga banal na kasulatan sa aklat po ni Juan, ang kapitulo po ay 10, ang talata po ay 33 o 33. Basahin po natin. Sinagot siya ng mga Hudyo, Hindi dahil sa mabuting gawa ay binabato ka namin, kundi sa pamumusong at sapagkat ikaw, bagaman ikaw ay tao, ay nagpapakunwari kang Diyos." Sa makatuwid sa talatang ito, pinagbintangan ng mga pariseyot at iskriba ng mga hudyo ang Panginoong Hesus sa kanyang kapanahunan na ang Panginoong Hesus daw po, isa sa kanyang mga kaso, kaya gustong gustong ipapatay ng mga pariseyo, mga hudyo itong si Hesus, sapagkat kinakasuhan po siya ng blasphemy o kapusungan. Ano po yung ibig sabihin ng kapusungan? Ang kapusungan po, ikaw ay tao, ay sinasabi mong ikaw ay Diyos isa po yung kapusungan or blasphemy sa banal na kasulatan. At yan po ay isang napakabigat na kasalanan sa mga Hudyo o sa pag-aaral ng mga Hudyo. Ang tanong, inako ng Iglesia Katolika ang pamumusong na ito o yung pag-aangkin ng titulo ng Diyos? Ang sabi po ni encyclical, sa Encyclical Letters of Leo di, uh, Leo di 13 Pope na po ito, si Lady thirteen Ang sabi niya dito, We hold upon this earth the place of God Almighty. Pinangahawakan daw po ng mga papa ang kapangyarihan o ang titulo ng Diyos dito sa sanlibutan. Yan, unang-una -una po yan ha. Mark 2 verse 7. Bago po ako magpatuloy, alam niyo po mga minamahal kong mga kaibigan, itong topic pong ito ay pinag-isipan kong mabuti sapagkat ayoko pong makasakit ng aking kapwa. Ngunit sabi ko nga po kanina, kung isang bagay na magdudulot sa atin ng kamatayan, masakit man itong tanggapin, ay mas pipiliin natin gawin kung ang kapalit naman ito ay buhay na walang hanggan. Ako po'y namulat sa isang katolikang pamilya, ako po'y hindi Seventh-day Adventist talagang ipinanganak, at ako'y nagpapasalamat sapagkat marami akong natutunan abot sa Panginoong Hesus din naman sa turo ng Iglesia Katolika. No kay bata pa ako nanonood ng mga sinakulo yung yung ah, pag pag stage play kumbaga o role playing sa isang entablado kung paanong namatay ang Panginoong Hesus sa krus ng Kalbaryo upang tubusin ang aking kasalanan. Ang Iglesia Romana Katolika po ay nakatulong po sa aking pananampalataya upang unang makilala kung sino ba talaga ang Panginoong Hesus na dapat natin siyang tanggapin bilang personal na tagapagligtas. Pero hindi po doon natatapos ang lahat sapagkat ang Biblia po ay malalim na pag-aaral kung paanong matutuklasan po natin yung tunay na daan patungo po doon sa buhay na walang hanggan. Wala po akong naisiraan at wala po akong naisaktan, kundi ito lamang po ay parte ng ating pag-aaral upang sa ikalalakas po ng ating pananampalataya at ikatututo po natin about naman po sa mga sinasabi ng banal na kasulatan. Ang sabi po dito sa Marcos 2.7, Bakit nagsasalita ang taong ito ng ganito? Siya'y namumusong. Sino ang makapagpapatawad ng mga kasalanan kundi isa ang Diyos lamang. Ikalawa, na ikaw ipagbibintang ang blasphemy, namumusong, ikaw ay inaako mo sa iyong sarili bilang tao na ikaw ay nakapagpapatawad ng kasalanan. Ang Panginoong Yesus bilang isang Diyos nagkatawang tao, it siya talaga'y may karapatan upang magpatawad ng ating mga kasalanan. Sapagkat siya na rin ngayon yung Diyos sa langit na tagapamagitan natin sama sa upang ang ating, kapat ang ating kasalanan ay magkaroon ng kapatawaran kung tayo hihingi ng kapatawaran sa ating Panginoong Yesus. Ngayon, ang tanong, rin kaya ng Iglesia Katolika ang pamumusong na ito? Ang sabi dito, Dignity and Duty of the Priest, Volume 12, page 2. So itong aklat pong ito, dito po nakasaad, kung sa ating mga pastor, sa aming mga, mga kumukuha ng pagpapastor, meron tayong church manual at nakasaad dito kung ano lamang po yung ating mga gagawin at dapat nating gawin. Sila din po bilang pari, e eh, meron din silang ganito. Ang aklat po nito ay Dignity and Duty. Sabi po dito, God Himself is obliged to abide by the judgment of His priests and either not to pardon or to pardon. Sa makatuwid, ang sabi dito, ang Panginoon daw pong Diyos ay binigyan ng kapangyarihan ng kapapahan upang ano po? Upang humatol, magpatawad o hindi magpatawad. Susunod, according as they refuse of give absolution, the sentence of the priest precedes and God subscribes to it. Ngayon, kaya mapapansin po natin, bilang isang mananampalatayang katolika, ang turo po ng Biblia, pag tayo ay mananalangin, direct na po natin ipanalangin sa ating Panginoong Hesus. Sapagkat ang Panginoong Hesus ang, namatay sa krus, ang Panginoong Hesus ang umakit sa langit para maging tagapamagitan natin sa ating Ama. Ngunit ang sabi ng banal na kasulatan, ikaw ay makakasuhan ng pamumusong kung iyong ngakuin bilang isang tao ay ikaw ay magpapatawad din ng kasalanan. Kaya nga po, minsan pag tayo pupunta sa church, saan po tayo nagkukumpisal? Saan po natin ihinihingi ng kapatawaran ng ating mga kasalanan? Yung po ay nangyari sapagkat ito po ay obligado sila sa kanilang trabaho na magpatawad ng kasalanan ng kapwa po nila tao. Ikatlong kata karakteristik, claims equality with God. Ikapat, Revelation 13 verse 7. At ipinagkaloob sa kaniya na makipagbaka sa mga banal at pagtagumpayan sila. Mapapansin po natin during Dark Ages sa pamamuno sa pamumuno pa rin ni Constantine the Great Constantinople hanggang sa ipa -ip ipalagay ang lahat ng kapangyarihan sa mga pa sa kapapahan ay ang mga unang Kristiyano na sumasamba sa iisang Diyos at hindi sumasamba sa mga pinag-uutos ng ng kapama kapamahalaan ng Roma ay pinag-uusig at napatay po silang lahat. Kaya nga, during Dark Ages, wala pong karapatan ng mga tao na humawak ng banal na kasulatan at hindi tayo, wala silang karapatan upang bumuklat nito. Kaya Dark Ages, wala pong liwanag. Wala ang salita ng ating Panginoong Hesus. Apat na karakteristik, persecuting power o yung usigin, yung mga banal ng Diyos. Apokalipsis 13 verse 5 At binigyan siya ng isang bibig, na nagsasalita ng malalaking bagay at mga kapusungan. At binigyan siya ng kapamahalaan upang magpatuloy ng apat naput dalawang taon. Ilan daw po? Apat naput dalawang buwan po pala. Apat na uh, dalawang buwan or 42 days, ah, uh, 42 months. Dito po sa Biblia, hindi rin po sa biblical prophecy or prophetic symbol, matalagi po nating tatandaan na ang isang araw ay equivalent po yan ng isang taon. Saan po yan nakasulat? Ezekiel 4.6 Aking itinakda sa iyo, Isang araw sa bawat taon. Sa propisiya po, pag ating pong pinag-aaralan ng propisiya at nakasaad po diyan na merong numbers, for example, itong 42 months, hindi po siya literally 42 months. Sapagkat kung babalikan po natin itong talata, ang sabi po diyan ay binigyan siya ng kapahamalaan ng 42 months. Ngunit ang kapamahalang ito ay hindi po lamang 42 months. Paano po nangyari yon? computein po muna natin. Kaya nga po mga minamahal kong mga kaibigan, kung atin pong kukumputin ito pong 42 months dito po sa aklat ng Revelation chapter 13 na nabasa po natin kanina, kung atin pong i-apply yung year day uh, yung year day prophecy na tinatawag natin sa isang araw ay nangangahulugan ng isang taon, yung pong 42 months sa sa isang buwan ay meron po tayong 30 days in one prophetic month. 30 days times 42 ay nangangahulugan po ng 1260 years. Balikan po natin yung talata. Ang sabi po dito, at binigyan siya ng isang bibig na nagsasalita, siniyong siya, yung halimaw ng malalaking bagay at mga kapusungan, at binigyan siya ng kapamahalaan upang magpatuloy na apat na put dalawang buwan. So, apat na put dalawang buwan daw po lamang ang ibinigay dito sa halimaw na ito upang magkaroon ng kapamahalaan. Ngayon, ang tanong, sa paano ito nangyari? Nagsimula ng, ang kapamahalaan ng Papa sa Roma pagkatapos si Constantinople noong 538 AD. Mapapansin po natin from one, 538 AD, papunta po tayo ng 1798 AD. Ano po yung nangyari sa 1798 AD? Noong February 17, uh, February 10, 1798, si General Berthier, si General Berthier po yung isa sa mga general ni Napoleon, marched to Rome, entered it unopposed on 10th February 1798, and proclaiming a Roman Republic, demanded of the Pope The renunciation re of this temporal authority upon his refusal Pius was taken prisoner and on 20th february was escorted from the vatican to siena and thence and thence to certosa uh, near florence kaya nga po mapapansin po natin dito sa ating slides from 538 ad hanggang 1798 ito po yung uh, uh, kahulugan o tawag, tinatawag natin na katuparan ng 1,260 years prophecy. Kaya nga po, malinaw na malinaw na within 42 months in biblical prophecy ay pag, ang pamumuno po nitong halimaw from 500 from 538 AD ay natapos po noong 1798 AD. Bible po at history po, history po ang nagsabi ng mga bagay na iyan. Kaya nga po sabi ito sa Apokalipsis 13 verse 3, At nakita ko ang isa sa kanyang mga ulo na waring sinugatan ng kamamatay. Yung ulo daw po ng halimaw ay waring sinugatan ng nakamamatay. Natapos po ito noong era ng 1798 AD. Ulitin ko po, from 538 AD to 1798 AD ayan po ang katuparan ng 42 months na ibinigay para sa kapamahalaan ng halimaw at ang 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 katuparan ng 1260 years prophecy. Kaya nga po sabi dito sa Church History page 24, the murder of Frenchman in Rome in 1798 gave the French an excuse for occupying the eternal city and putting an end to the papal temporal power the aged pontiff himself was carried off into exile to valence the enemies of the church rejoiced. the last pope they declared has resigned ngayon nga po ang sabi ng na nakasulatan at nakita ko ang isang kaniyang mga ulo, sa kaniyang mga ulo, nawaring sinugatan ng ikamamatay. Ito po ay nasa katuparan po kung paanong naipa, naibagsak o nahuli o nasakop ni Napoleon sa pamamagitan ng kanyang general, ang huling papa noong 1798 AD. Ngayon ang tanong, ang ikalimang uh, karakteristik ng beast, siya po ay naghari sa loob po ng isang libo at dalwan daan at anna taon or 1260 or 1260 years. Ngayon, Revelation 3.18, ito ang kaalaman. Ang may pangunawa ay dapat bilangin ang bilang ng mabangis na hayop. Ito ang bilang ng isang tao ang bilang ay anim na raan at anim na put anim. O yung sinasabi po nating 666 or 666. Sa Bible prophecy, ang mga numero ay meron ding symbolical meaning. Yung 7, it means perfection. Ang 6 is equals or nangangahulugan na apostasy or rebellion. O pag-aaklas, katulad ng ginawa ni Lucifer sa kalangitan. So yung dalawang numerong iyan ay nakasaad po sa ating pag-aaral. Balikan po natin ang pamahalaan ng Papa. Ang kanya pong title na tinataglay ay eh walang iba, yung tinatawag po nating Vicarius Filii Dei. Ang kahulugan po niyan, Vicarius, kahalili, filii, anak ng Diyos o kahalili ng anak ng Diyos. Vicarius Filii Dei. Mapapansin po natin, sa hat ng Papa, ito po ay nakatatak po doon sapagkat ito po ang kanyang titulo, Vicarius Filii Dei. Ang titulo ng Papa, kung atin pong papansinin, itatranslate po natin ang Vicarius Filii Dei sa Roman numbers. V is equals, hulugan pag ganyan, pag naka-elementary, yan ay 5, pag ganyan 1, pag si 100. Alam na po natin yan, Roman numerals. Vicarius is equivalent, pag pinag-add po natin yun is 112, Filii 53, at Dei 501. Pag ating po yan pinagsama-sama, yan po ay nangangahulugan o papatak po yan ng 666. Ngayon, ito na po yung anim na karakteristik. Unang karakteristik, authority from pagan Rome. After Constantinople, ibinigay ang, ang kapamahalaan sa Papa sa Roma, sa bayan o sa bansa ng Roma. Ito po, ang Iglesia ng Roma ay mayroon pong worldwide religious power. Kaya nga po ang ang Romana-Katolika ay matatagpuan po natin sa buong mundo at sila po yung may pinakamaraming bilang sapagkat ito po ay nakasaad sa propesya. Ang iglesia po ba o mga kapapahan ay inaako na sila ay equal sa Panginoon? Yes. Kagaya ng ating napag-aralan at sila ay may kakayanan na magpatawad ng kasalanan ng tao. Meron bang persecuting power ang bisna ito? Oo, pagkat during ng ni Constantino hanggang sa kapapahan na ipinasa ng kapangyarihang ito sa kapapahan sa bayan ng Roma during Dark Ages ay ano po ang nangyari? Ito nga po yung Dark Ages sa pamamagitan ng pamamahala sa loob ng 1,260 years ay naandun po, ipinersecute po yung mga Kristiyano sa mga oras na iyon. So yes, number 5 reigns for 1,260 years. Yes, sapagkat matapos ng irang yan ay naputol ang pamamahala ng Papa. At meron daw pong numero sa kanyang tutil, titulo na 666. Revelation 13:16 to 17 ang mga dakila at mga hindi dakilang tao, ang mayayaman at mahihirap, ang mga malaya at ang mga alipin sa makatuwid ay lahat ay ipapataka ipapatakan niya sa kaniyang kanang kamay o sa kaniyang sa kanilang noo ang mga tat, ang, ang may mga tatak lamang ng mabangis na hayop o nung beast ang makakabili o makakapagbili datapwat ay taglay nila ang tatak o ang pangalan o ang bilang ng pangalawang mabangis na hayop so what is the mark of the beast. Yung pong talatang sinasabi natin hindi makakabili. Yung pong mga nangyayari sa ating mga ngayon mga kaibigan, mga kaguluhan sa buong sanlibutan, mga calamities, lahat ng mga masasamang bagay na dumarating sa buhay, mga tanda sa ikalawang pagparito o na, mga tanda na nalalapit na po ang ikalawang pagparito ng ating Panginoon. At ito po ay mangyayari lamang na magkakaroon po tayo ng isang malaking nation o pagkakasundo ng lahat ng mga bansa na dapat tayong lahat ay magkaisa. At ang lahat ay dapat matatakan. So, ngayon ang tanong, pag-aaralan naman natin kung ano yung tatak ng hayop na sinasabing itinatak sa noo at itinatak din naman sa kamay. Kaya bago natin malaman kung ano itong mark of the peace, pag-aralan po muna natin una kung ano po ba yung tatak ng Panginoon. Tatak ng Diyos o tanda ng kapangyarihan. Ang sabi dito sa Revelation 7, 2 and 3 at nakita ko ang isa pang anghel sa galing nagaling sa, sa silangan na taglay ang pantatak ng buhay na Diyos. At nakita at yan at, at sinabi sa at sinabi niya huwag mo na ninyong pinsalain ang lupa, ang dagat o ang mga punong kahoy hangga't hindi pa natin natatatakan sa noo ang mga lingkod ng ating Diyos. pag uusapang tatak at sa noo, isang ilustrasyon po itong picture. Ang isang babae ay may tatak sa noo na number 7 at ang lalaki may hawak kung ano man yung kanyang iniinom at ang tatak sa kanyang noo ay anim na put. Ah, anim na daan at anim na put. Anim o na tinatawag po nating 666. Pero sinasabi ko po kayo na hindi po ito literal. Sa symbolical po, prophetic symbols, hindi po ito literal. So ano po ito? Basahin po natin sa Romans 4 chapter uh, 4 chapter 4 verse 11. At tinanggap niya ang tanda ng pagtutuli na isang tatak ng katuwiran ng pananampalataya. Sa kapanahunan po ni Abraham, ang tanda ng Diyos sa paikipagtipon, paikipagtipan ng Diyos kay Abraham para ikaw ay maituring na anak ng Diyos ay dapat ikaw ay tuli o yung tinatawag nating circumcise. Sa Isaiah 8:16, talian mo ang patotoo. Tatakan mo ang kautosan sa gitna ng aking mga alagad. Sa Ezekiel 20.12, bukod dito ay ibinigay ko rin naman sa kanila ang aking mga sabat bilang isang tanda, isang tanda po ha, sa pamamagitan ko at nila. Sa pamamagitan ng talatang ito ay ng Panginoon na yun daw pong sabat ay isa sa mga tanda ng Panginoon na, na namamagitan sa atin at sa ating Panginoon. Kaya nga po, ang Sabat, ang memorial ng paglalang. At yung 666 symbolize man rebellion in changing God's law which is His sign and authority. Kaya nga po, during dark ages, sa pamamuno po ni Constantine o Constantinople siya po ang emperor na nagutos o nagpabago sa pamamagitan ng Iglesia ng Roma na ang pagsamba mula sa Sabat ay ililipat po patungo po sa linggo sa pamamagitan ng kapangyarihan na ipinagkaloob sa kanya ng dragon o ni Satanas. Pag po nating royal seal, Meron kang pangalan, title, and territory. Kaya nga pag may papadala kang sulat, kung tinanggaling sa iyo, nakalagay doon yung name, pangalan, title, or territory. For example, from the President of the USA, Donald Trump. Ang name, Donald Trump. Ang title, President of United States. Uh, United States. Ang territory niya, walang iba kundi United States of America. Ngayon, sabi ito, For in six days the Lord made heaven and earth. The sea and all that in them is enrested in the, in the seventh day. Exodus verse 11. Ang tatak po ng Diyos ay meron din pong ti uh, pangalan, titulo at territory. Ang pangalan ng Diyos, translate po natin sa original translation, sa Hebrew translation na YHWH. Ito po ay walang vowel sapagkat ito lang po ay na nilagyan lang po ng vowel na A at E upang ito po ay mabasa bilang Yahweh. Pero sa original translation, ang pangalan po ng Diyos sa Hebrew o tunay na translation ng Biblia ay YHWH. Ano ang titulo ng Diyos? God the Creator. Saan ang teritoryo ng Diyos? Heaven and Earth. Sapagkat Diyos ang lumalang ng langit at ng lupa. Sa Ezekiel 20.20, Inyong ingatang banal ang aking mga sabath upang ang mga iyon ay maging tanda sa pagitan ko at ninyo upang inyong malaman na akong Panginoon ang inyong Diyos. Kaya nga po nangangahulugan na ang pagsamba na dito po sa aklat ng Revelasyon, ito po ay center din po, ang pinakamalaking issue po dito ay ang pagsamba sino yung ating dapat sambahin, ang pagsamba natin sa manlalalang, ang ating Panginoon o ating Diyos sa langit sa Apokalipsis 14 verse 7 o ang ating pagsamba sa halimaw sa Apokalipsis 14 verse 9. Kagaya nga po sa talatang nabasa po natin sa Ezekiel, ang sabi po doon ay ano? Dito po sa Ezekiel, bukod dito ay ibinigay ko rin naman sa kanila ang aking mga sabat upang bilang isang tanda. So yung tanda, hindi ko po sinasabi tinuturo na ang tatakpo mismo ng Diyos sa tao sa uh, Revelation uh, chapter 14 o yung tinatawag natin one, uh, chapter 7 which is the uh, uh, 144,000, ang tatakpo na tinutukoy mo doon ay ang kabuoan ng katotohanan ng Diyos. At yung pong katotohanan ng iyon ay kasama po ang sabat. Ang pinag-aaralan po natin dito na tatak ay sa pamamagitan ng issue ng pagsamba. At ang tatak ng pagsamba o ang pagsamba upang ikaw ay nangangahulugan na ikaw ay may tatak ng Diyos, ikaw ay sumasamba po sa araw po ng sabat. Kaya nga po, kung ating ipagpapatuloy ang ating pag-aaral, dito po nakasaad sa ating mga slides, ang ating pagsamba ay dalawa po lamang issue ng pagsamba. Sasamba ka sa halimaw? at sasamba ka sa Diyos at nangangahulugan na ikaw yung may tatak ng Diyos kapag ka ikaw ay nasa katotohanan at ang katotohanan sa pagsamba ng araw ng Sabat. Ikapitong araw, Sabado, Sabaton o Sabat. Ngayon ang tanong, ano naman daw yung araw ng pagsamba para sa tatak ng halimaw? Sundan po natin. What does the Church of Rome claim is the sign of its authority? Ano nga ba yung tanda ng ating kapapahan o ng Iglesia Roma Katolika? Sabi sa Catholic Records, September 1, 1923. Sunday is our mark of authority. The Church is above the Bible. And this transference of Sabbath observance is proof of that fact. Sa makatawid, sa kanila rin po mismo nagmula na ang linggo ay tatak ng kanilang kapangyarihan o ng kanilang kapamahalaan. Ang original na pagsamba mula sa Biblia, ang tinuturo po ng Biblia ay hindi po ang pagsamba ng linggo, kundi ang pagsamba po ng ikapitong araw at ang pagsamba po ng Sabat or the seventh day or the Sabbath day of the week. Ngayon po, yun po ang Sabbath ay nangangahulugan na ikaw ay may tatak ng Diyos at nasa iyo ang patotoo ni Kristo sa pamamagitan na ikaw ay sumasamba sa araw po ng Sabbath. Ngunit, yung pong tinatawag natin na alam natin na ang demonyo, ang si Satanas ay nagbigay ng kapamahalaan at nagbigay ng kapangyarihan dito po sa Roman o tinatawag nating uh, Uh, Papal Rome, isang relihiyosong kapangyarihan sa pamamagitan ng Roma, Iglesia Katolika, ang kanilang tatak ng otoridad ay ang pagsamba po ng araw ng linggo. Sapagkat sa pamamagitan po nila, ang banal na araw ng Sabado upang pagsimba o pangilin sa ating Panginoon ay nilipat sa pamamagitan ng kanilang kapangyarihan sa araw po ng linggo. Ngayon mga minamahal ko mga kaibigan, alin ang ating dapat piliin? ang tatak ng Diyos sa pamamagitan ng pagsamba sa araw ng Sabat at ang pagsunod sa kanyang mga patotoo o mananatili po tayo doon sa isang political religious power na ipinagkaloob ni Satanas o ng dragon sa halimaw o sa beast na tinutukoy po sa aklat ng Revelation. Kaya mga minamahal ko mga kaibigan, basahin po natin ito sabay-sabay. St. -sabay. Catherine Catholic Church Sentinel, May 21, 1995. Marahil, ang pinakamapusok na bagay, ang pinakamaribolusyong pagbabago na nangyari ay nagawa ng iglesia noong unang siglo. Ang banal na araw, ang sabat ay inilipat mula sa sabado Tungo sa linggo. Balikan po natin ang pinakamarebolusyong pagbabago daw po na nangyari na nagawa ng Iglesia Romana Katolika sa pagkat ito po St. Catherine Catholic Church Sentinel noong unang singlo, as ah, siglo. Ang banal na araw daw po ay ano? Ang banal na araw, ang sabat ay ipinalipat mula sa sabado tungo sa linggo hindi sa anumang mga tagubilin na nasa kasulatan, kundi ang, ito po yung banal na kasulatan, kundi sa pagkadama ng iglesia ng sariling kapangyarihan nito. Ang kapangyarihan ng iglesia na ipinagkaloob ng dragon dito sa bis, doon po sa Revelation chapter 13. Ano pa po ang sunod na nagsabi? Ang mga tao na nag-iisip na ang mga kasulatan, ang siyang tanging makapangyarihan. Kung iniisip daw po natin na talagang yung Biblia po lamang ang may kapangyarihan at magturo ng katotohanan, ay nararapat na maging Seventh Day Adventist at ipangiling banal ang araw po ng Sabado. Sa ating napag-aralan mga kaibigan, Ipagpaumanhin niyo po kasama lamang po sa ating pag-aaral kung nakapagbanggit po tayo o natapakan po yung ating paniniwala na nakagisnan po natin noong una pa. Pero ang banal na kasulatan ay ang nagsasabi ng bawat katotohanan. Kung atin pong iniisip, pinaniniwalaan, sinasampalatayanan po natin na ang banal na kasulatan po lamang ang may kakayanan upang ituro po sa ating yung tunay na daan, tunay na turo ng Panginoong Hesus. Sapagkat ang banal na kasulatan, ang sentro po nito ay ang Panginoong Hesus ang banal na kasulatan po ang ating pipiliing tagapagturo ng landas ng ating pangilin. At ang sabi po dito, ang mga taong nag-iisip na ang mga kasulatan, ang siyang tanging makapangyarihan ay nararapat na maging Seventh-day Adventist at ipangilin ang banal na araw na Sabado. St. Catherine Catholic Church Sentinel. Kaya nga po, ano naman yung sinasabi ng iba, hindi na kami Roman Catholic. Kami naman ay umalis na sa pananampalatayang iyan. Kami ngayon ay nasa ibang dinaminasyon na. Eh kaso ang aming pagsamba ay linggo pa rin. Ano naman ang sabi ng Panginoong Hesus, Mateo 7.21? Hindi lahat na nagsasabi sa akin, Panginoon, Panginoon, ay papasok sa kaharian ng langit. Sino po lamang? Kundi ang gumaganap ng kalooban ng aking Ama na nasa langit. Ang kalooban po ng Diyos na tayo po ay sumamba. Kabilang po doon ang pananampalataya po natin sa Kanya, sumunod sa Kanyang mga tagubilin at ang pagsamba, nangangahulugan po tayo'y Kanyang tinata tinatakan ng patotoo at ang patotoong iyon ay tayo ay isa sa mga tao na sumasamba sa araw ng Sabat. Sapagkat ang araw ng Sabat ang patotoo kung paanong tayo dapat sumamba sa ating manlalalang, ang nag-iisang Diyos na nagmahal sa atin, na lumalang sa atin, ang Diyos na siyang namatay sa krus ng kalbaryo upang tayo tubusin sa ating kasalanan. At ang Diyos na umakit sa langit at ipinagahanda tayo ng tahanan. Ano po? Kaya mga minamahal kong mga kaibigan, alam niyo po, bilang isang mananampalataya ay marami na akong nakita na basa, history, mga tao na sadyang inusig sa pamamagitan ng kanilang pagsamba o pagsunod sa araw ng Diyos. Karamihan sa mga Kristiyano ng unang panahon ay inusig, pinapili, ikaw ay mamamatay at bibitawan mo ang pananampalatayang iyan. At marami din sa mga sa atin ngayon bilang isang Seventh-day Adventist naman, na dahil sa pangangailangan ay nag apply ng trabaho, ngunit ang ating trabaho na applyan ay merong Sabado. Marami din naman sa atin na dahil sa ating pananampalataya ay nakokompromis natin yung mga bagay-bagay na dapat sana ay sa ikagiging hawa ng ating buhay. Pero dahil sa pananampalatayang kanilang tinanggap na wala man sa kanila ang mga bagay na yon, hindi po nawala sa kanila ang pananampalataya at ang buhay na walang hanggan. Kaya nga po ang tanong, The final issue of Loyalty will centered around worship. Malalaman lang po natin kung tayo ay nagtatapat sa ating Panginoon at ang aklat ng Revelation hanggang sa si kinabukasan sa future events, sa last day events, ang pinakamalaking issue po ay ang araw ng pagsamba. Alin po ang ating pipiliin? Ang tatak ng Diyos, ang patotoo kabilang, ang pangingili ng araw ng Sabat? o ang tatak ng hayop, rebelyon, ang paglipat ng banal na araw na pagsamba patungo sa araw ng linggo. Ano po ang ating dapat piliin? Nawa mga minamahal kong mga kaibigan, mas piliin po natin yun pong side ng ating Panginoon kung saan tayo po ay magmamana ng buhay na walang hanggan. Kaya nga minamahal kong mga kaibigan, in the last days, God invites His people to take a stand kung ano po nawa yung ating pinanghahawakang pananampalataya sa mga oras pong ito, yung ating pagsunod sa ating Panginoon. Pagdating ng araw, magkukumbayin po muli ang religious and political power. Ipag-uutos po nila na tayo po isumamba na rin ang araw ng linggo at kung tayo po ay hindi sasamba, mawawalan po tayo ng karapatan pang tao ang bumili sa iba't ibang marketplace sapagkat wala po tayo ng tatak ng hayop ang pagsamba ng araw ng linggo hindi po tayo nakikisa sa kanila Nawa mga minamahal ko mga kaibigan, huwag nating ipagpalit ang buhay ng walang hanggan dito po sa buhay na, na binibigay po sa atin ng sanlibutan, ang buhay na may kamatayan. Piliin po natin ang ating Panginoong Isus sa lahat po ng oras. Ang kanyang turo, ang kanyang banal na kasulatan, ang kanyang mga kautusan na itinatak sa ating puso, sa ating puso at ang ating isipan ay ito'y mamayagpag at panindigan po natin. God is calling you. God invite us to stand in our faith. Yun po lamang mga minamahal kong mga kaibigan. Pagpalain po tayong lahat at tayo pong lahat ay magsama-sama at manahin po natin ang buhay na walang hanggan at panindingad po natin yung pananampalataya sa ating Panginoong Hesus at ang pagsunod sa Kanyang mga kalooban. Pagpalain po tayong lahat.